Fuck! Traffic na, ang daming truck sa unahan. Hey, hey. Sino yan? Ay, kupunta rin na, wait lang. Hello guys, what's up? We are here in a davilan. Jola. Idol. Sarap mag-ilog. Atraklo cruise kami guys. Lakad muna kasi ano eh. Wala kami dalang ano, fast hit baka maputasan. Ha? Ano? Dumaan dyan, parang mamatay. Baka dito siya dinaan. Baka dito. Dito, ang daanan na. Ay, natin hihintay nyo. Ang tagal nyo naman. Wait lang, idol. Simbaran. Baka daw kalat sa niga. Tension eh. Ulam. Century. Pakita niya sa inyo. Pakita niya sa inyo. Itlog, itlog. Kanin tsaka ano. Ayun o, kita niyo ba idol? Sarap niyan. Kumuha na kayo ng tag-iisang itlog. Ngipin. Ang bag ko! Oo, natin. Uy, gagi, Kevin! Wait ko! Idol. Uy, ano mo? Yan, ano mo yan? Dito na lang ako magplato. Diyan ako magpaplato. Diyan ka magplato. Tanggalin mo yung tissue. Tite. Uy, tangin talaga. Yes sir, yes sir! Yes Bulan ko! sir! Nagpakain. Oh, hulog yung Nagpakain ng mga microorganism. Nahulog. Lord. Ano oras na? Ah! Itlog lang ang hulog. Oo, itlog lang. Itlog pa naman ako eh.
Idol. Idol. Ina mo, tong ina mo. Diyan. Oo. Tong ina min. Hey! Bang! Hey! Fuck, man! Tong ina. I-push mo. Gi! Hey, ba! Next. Once maubos na storage ka, go! Taong nakaharap. Boom! Hey, let's G, bitch! Let's G! Let's G! Diyan na yung short ko. Short, sa damit ko lang to. Talagay nga. Tangina ng Dito lang. Parang bulag. Parang kay Gian. Tanginan to. San Michael, Michael. Ano dyan? Bago tumalon, ba't ka lumipat? Idol. Talagawin na kasar ng noon. Uwi na kami, idol. Yun na, guys.